Hello mga kaibigan, nagreklamo yung asawa ko, hindi daw gumagana yung microwave. Tinignan ko, hindi nga naman. Tara, ayusin natin, pero siyempre, patayin nyo muna yung breaker kasi hindi nyo alam, baka makuryente kayo. Itong oven siguro yun. Kuha lang tayo ng tools, I think torque driver lang kailangan natin. Ingat sa pagtungkap, baka masira. Pero alam nyo, nagawa ko na to eh. Fuse lang to pag walang kuryente. Buti may extra pa ako na itabi. Lagay lang natin yung bago. Balik lang natin ulit yung takip, baka may makialam eh. Tapos i-on natin yung breaker. Sana gumana, kundi magbabayad tayong malaki. Oops, ayun, ayos. Gumagana na. Try natin mga buttons. Ayos, nakatipid na naman. Make sure to like, share, and follow my videos. You can also find me on YouTube.